Hi mga beks and welcome back to my channel. Okay, for this video, gagawa tayo ng review in an unboxing ng nabili ko sa Shopee na nag-viral. Kung makikita nyo yung maraming sa newsfeed nyo, marami kayo makikita nito sa Facebook, sa Instagram, sa Twitter, sa lahat ng social media nyo account, makikita nyo siya. Also parang yun nga, viral YouTube kineme siya na maganda nga naman kung papanoodin mo yung mga commercials niya, yung mga endorsement niya, maganda siya para sa ating mga maraming whiteheads. And I decided to buy ng isa para ma-try o para, kasi kailangan ko rin talaga kasi nga yung mga blackheads, whiteheads natin dyan, lumalabas-labas na, kailangan i-looking. So, ito nga yun guys, ito siya. Vacuum Negative Pressure Acne Pore Cleaner. Easy Pimple Removing a New Look. Acne, Blackheads, Hernia Layer, Grace, Quick Solution daw, sabi ni ate dito sa box. And nakalagay dito GB 8620. Hindi ko alam kung ano yung sabihin ng GB na yan, dito review. And may nakalagay din dito Beautiful Skincare Expert. Oh, dahil expert daw siya. Then, Strong Absorption Bidirectional Function Cup. Restoring a new look, restored without trace. Oh, wala daw bakas-bakas. Original factory product quality guarantee daw na nagkat. About sa back, medyo yupi na siya. And maganda yung packaging niya. Maganda yung design ng packaging. Nakalagay din dito yung picture ng item. Nakalagay din dito yung kasama ng item. And ano pa ba? Same, wala lang siyang label or something na nagsasabing safe siya at nagsasabing original siya. Well, sa Shopee ko lang siya naman nabili. Kaya murayta lang yun. Marami naman kayo makikita sa Shopee pag nag-open kayo ng apps ng Shopee. So, buksan na natin guys. Ayan. So, pinubuksan ko siya. Yeah. Ayan. Ayan. May paganto effect siya guys. Saka styrofoam siya. Styrofoam. Yun ba yun? Ayan. And ito siya. And ito, makikita mo siya. Ito yung itsura. Ito yung itsura niya. Naka-safety talaga siya para hindi masyado man. May charger, may adapter din to, pero nandun sa baba sa kwarto. Nakalimutan ko siyang kuhan. So, ito yung charger na ganito kahaba. Ayan. Ano kasi tawag dito? Basta yun. 1 yard. And meron siyang kasama nito. And ito, may bakal siya. Hindi ko alam kung bakit. Sorry. May bakal siya. And ito na parang dodok siya dahil. Yan, yung itsura. And ito yung tatlong kasama niya. Parang press na yun. Ito guys. And this is the final item. White, color white siya. Pero alam ko marami, may pink ata nito. And ito, mayroon siyang silver dito. Tapos may pindutan siya dito. May light na ibig sabihin gumagana na siya. And a charger connector or something dito i-charge. And first pindot mo, ayan, umiilaw siya ng blue. Ibig sabihin hindi siya lobat. Ito yung easy. Tapos, ito yung, ano bang, paano ba i-ano dito? Ito yung, parang mahina-hina lang, yung sakto lang yung lakas. Then, pag hindi talaga na siya nadadala, meron another pindot uli for another level of, ng paghihigop. And another pindot uli for very, pag ganyan na, may pinakang hard siya, pinakang malakas na paghihigop. Then, another pindot uli and another pindot uli. Balik parang 4 or 5 pindot siya na level. Iba-iba yung level niya. Then, yung ika-6 na pindot, syempre, mamamatay na yung, and I already siya. So, ito, natatanggal to. Ayan, natatanggal siya. Tapos, may mga rubber band dito. Pero alam ko may kasama pa siyang ibang gantong rubber band. And ito, yun. Ito nga itsura ng So, yun. Ito yung itsura niya. Okay naman siya. Maganda naman yung itsura. Tanggal yung rubber band niya, guys. And, so let's get started. Gamitin na natin siya. Nakapag-hilamos na rin ako. Nakapag-open force na para gumana siya. Ito na. Gamitin mo na.
So, ayun nga guys, gamitin na natin siya. Gamitin natin yung level 1 muna, kung effective na ba yung level 1 na yan. So, ayun guys, may nadala siya ng kauntian pero hindi siya ganun nakakadala pa. So, gamitin na natin yung level 2. Medyo nakakadala din yung number 2 pero hindi siya ganun. Kita na ako nadala. And medyo masakit na siya. Level 3 na tayo guys. Medyo namumula na guys yung mukha ko at medyo na nakakadala naman siya pero medyo masakit siya. So gamitin natin level 4. Gamitin na natin yung level 5. Pero ang sakit na guys. Hindi ko tinidiinan or hindi ko binibigyan siya ng another book ng puwersa kasi ginamit na to ng kapatid ko and namula ng bongga yung mukha niya, hindi siya nakapasok sa trabaho. Aray ko. So ayun, natatakot akong ganun din kasi ganun yung ginawa niya. So guys, suggest ko lang pag gagamitin nyo, idikit nyo na lang yung sa mukha nyo, huwag nyo nang dagdagan ng puwersa para hindi siya sobrang mamula kasi siya namula na hindi nawala for 3 days or something like that. So ganito lang gawin nyo rin, dikit-dikit nyo lang, medyo nakakatanggal naman talaga siya. Pero hindi ganun siya ka-powerful, so kailangan talaga may diin. Pero natatakot ako nung magdiin kasi nga, yun yung nangyari sa mukha niya. Careful na lang guys para hindi kayo mag-ayos na kanya. Mamaya papakita ko sa inyo yung picture ng picture. Papakita ko sa inyo yung picture mamaya kung ano naging itsura ng kapatid ko pagkatapos na gamit. So ayun guys, ang level 1 to level 5. So, hindi siya gano'n nakakadala, hindi siya gano'n nakakakuha ng mga tunin sa mukha. Hindi siya gano'n ka-powerful, pero pwede na kung siguro araw-arawin mo, mawawala yung ano. Pero medyo masakit siya pag pataas ng pataas yung level ng gagamitin mo sa mukha. Medyo masakit talaga siya, pero carry na naman. Ito nga lang, hindi gano'n ka-satisfied yung mangyayari. Hindi gano'n ka-guarantee. Guarantee like nang sinasabi dito na quality guarantee daw siya. Hindi siya ganun sa effect. Pero isa pa lang namang tube yung nagagamit natin. So, let's move on for another tube. So, yun nga guys, andito na tayo sa pangalawang tube na kasama niya. Ito naman ang itatry natin kung ano. Ito yung kaninang ginamit ko. Hindi ko pa inalis yung dirt. Ayan, kung makikita nyo, ayun. Ayun siya guys, ayan. Yung itong medyo may pagka parang basag dyan na ano. Yun yung nakuha sa mukha ko nung itong tube na to. So let's move on to another tube. So level 1.
masakit siya. Level 1 pa lang siya pero ramdam ko na yung sakit ko. Ano? Let's move on to strength level 2. Sakit. Level 3 na tayo guys. Hindi siya ganun nakakadala. Wala. Papansin. Chart. Level 4. Yan, namumula na din yung mukha. Level 5. Oh. So yun guys, hindi siya ganun nakadala or siguro medyo nadala na nung isa yung ano. Hindi siya ganun nakakadala. Masakit. So yun lang yung nakuha niya oh. Wala masyado. So yan, sakit sa mukha. So let's move on sa another tube. Nakasama niya. Ito medyo parang naipit yung dulo. May pagka-plug yung dulo niya. So let's get started with this. I-ano na natin kagad, simulan na natin sa level 1 agad. Ayun, hindi siya masakit sa level 1, nakatulad ng isa. Pero, hindi naman siya nakakadalaga. Level 2. Three. Pore. So yun guys, hindi siya nakakadala. Walang kwenta to. So ito guys, medyo masakit na kasi yung mukha ko. Tapos feeling ko masakit din to eh. May ganun siya, may bakal siya, ayan. Hindi ko alam kung bakit kung meron. Pero, feeling ko masakit siyang gamitin. So, hindi ko na itatry. Ayoko na kasi may lakad pa ako. So, ayun nga guys, masakit siyang gamitin, mahapde. Pero, nakakadala naman. Pero, hindi lahat ng tube nakakadala. Hindi lahat sila effective. Sa 5 levels, number 1, medyo okay siya. Hindi siya masakit. Pero, the more na tumataas yung level, sumasakit siya. So, hindi siya advisable na gamitin kasi it's not really effective, you know, guys. So, yun. Thank you for watching for this unboxing and review about that vacuum. So, thank you very much, guys. Please subscribe. Please subscribe and like this video if you like it. If you don't like it, don't
Okay? Bye!